Hindi ko makita dito yung ano ilang minutes. Yeah, 25. Oy, shout out. Yan na pala, Tony. Ay, Tony ba? Idol, Tony ba Mix Vlog? Meron, Dalia, shout out. Tamsak Dan. Thank you so much, guys, sa inyo, guys. Kaka-upload na lang. Yun. Upload? Hindi, kakaano mo lang. Kanina wala pa to, di ba? Mga kawaray, meron po akong pasuyo sa inyo. Sana po yung lahat ng video ko po mga kawaray ay panoorin nyo. Kasi meron po kaming challenge kay Idol Japper Sniper na pag na-reach mo ng stop. Sa loob po ng 4 na araw, kailangan po ay maka-reach po kami ng 10,000 views. 10,000. 1, 2, 3, 4. 4 days mga kawaray, kailangan maka-reach po kami ng 10,000 views para next by step kasi mga kawaray. Kaya mega love shout out. Support from Team Bingo Warriors founder Gina. Thank you po. Anong challenge yan? Pa-challenge ni Idol Japper Sniper. Ay, congrats pala Mark Jowaray TV. Ma'am Rosalinda Lasara, maraming salamat. Lawrence, good evening. Tol Lawrence, suportahan nyo ako guys Tol Lawrence sa aking video. Panoorin nyo yung video ko mga i-upload bukas. Bukas na po mag-start yung challenge. October 1, lahat po ng upload ko ay panoorin nyo. Kailangan kasi sa loob ng 1, 2, 3, 4 days ay maka-reach tayo ng 10,000 views. Kailangan maabot natin ng 10,000 views mga kawaray. Para po maka-proceed tayo sa next level. Maria Faye Torrio. Ate Faye Torrio, thank you so much. Maraming salamat po sa pagpasyal. Lawrence, maraming salamat Lawrence Oo naman, nood kami. Thank you. Oo naman Idol, manood kami. Thank you Lawrence Recto. Tony ba, thank you so much Tony ba. Ay, ads. Thank you Sangkay B-Boy sa ads. Meron akong premiere guys, bababa ko lang po Patamsak kasi yung premiere ko ngayon, ay pang ngayon sana. I-delete ko kay 13 minutes lang kayo. 13 minutes lang po kasi yun. Kasi ang rules ni Idol Japper, 20 minutes pataas kahit umabot naman isang oras. Basta wag lang bababa ng 20 minutes pababa. Dapat pataas. Like that. Thank you Sangkay B-Boy. Lawrence. Yan Lawrence si B-Boy TV. Ano natin yan. Diyan lang kita ng moderator Lawrence para madikitan mo yung mga nandyan. I can't. Ayaw maglagay. Ayaw malagyan. Nung ganyan din ang challenge niya. Kaya support nyo ako guys. Ang aking pangarap na to ay talaga naman. Nagbubunga naman. Diba? Ilang live ako, lagi kong binabanggit na gusto ko makasali sa... Ay, Sangkay Matthew! Sangkay Matthew, hindi 50,000 views. Hindi. 10,000 views lang, Sangkay Matthew. Naku po, Sangkay Matthew. Kaya ba natin, Sangkay Matthew? Kaya ba natin matulungan? Ang si Waray-Waray? Sangkay Matthew, kaya ba? 10,000 views lang, Sangkay, ang kailangan natin makuha. Sa loob ng 4 na araw.
11 viewers, thank you so much guys. I love you talaga sa inyong lahat. Maraming salamat. Kaya bukas sa premiere ko, kumuha po kayo ng towel, tissue, kasi sigurado mapapaluha kayo. Mapapaluha po kayo, I promise. I promise you. Promise you. Bakit wala akong nakaano na live? Ganun. Ayun. Ano mo alabas? So, TikTok. Paano? Gulo ko yata. Ano ba nang gamit ko dito? Dito pang ang gamit ko, guys. Okay yan, wala na. Jamel! Shout out, Jamel! Watamama. Idol, good evening. Good luck sa challenge. Uy, thank you. Jamel, Watamama. Panoorin mo ko, Jamel Watamama. Snack, sumasabay ka sa ingay. Ito po yung premiere ko guys. Bababa ko lang guys. Wait lang. Suportahan nyo mo kami mga kawaray ni Tita Au. Si Tita Au po kasi kasali din sa challenge. Kung gaano suportahan nyo sa akin, suportahan din natin si Tita Au. Sana po kami ni Tita Au ay maka-proceed kami sa next level ba? Parang ganun. Para masaya. Masaya. Go lang, go! Uy, andito si Kabansot ah. Maraming di ko nabasa. Daldal kasi, guy. Wait lang guys. Backread ako. Sorry ha. Good evening, idol. Thank you. Congrats, kawaray. Ayun, ito na pala. Lawrence. Noon, ganyan din ang challenge niya. Matthew, Sangkay, thank you. Idol, good evening. Good luck sa challenge, sabi ni Jamel. Thank you, Jamel. 14 viewers. Thank you so much, guys. Akari. Sangkay, Ma'am Akari. Please lang po. Pag yung upload ko po bukas, i-watch nyo po. Sa mga cellphone nyo or kung may laptop po yun, watch nyo po para makareach po tayo 10,000 views. Thank you, Ma'am Akari. Akari, sabi ni BBTV. Oh, yes, we can do it. Uy! Ah! Thank you, Sangkay Matthew. Love you. You know. Okay, okay. Thank you, Sangkay Matthew. Kayang-kaya daw. Mark Joe. Loy. Let's go, Loy. Pangarap, Loy. Hello, Sir Mark. Sabi ni Akari. Yes, Matthew. Ay, Sangkay Lenma. Sangkay Lenma. Alam ko naman si Sangkay Lenma. Hindi tayo papabayaan yan. At susuportahan natin yan. Susuportahan tayo niyan kahit nakasali si Tita Au. Kaya good luck sa amin ni Tita Au. Kaya anuhin nyo guys. Please lang. Good morning. Good morning guys. Morning din Tita. Sangkay Matthew. Idol, good evening. Good luck sa challenge. Parang bumalik ako. Go. Thank you, Sangkay Lenma. Shout out po sa lahat. Oy, Kabansot TV. Andyan si Kabansot, guys. Idol Kabansot. Pasuyo naman ako dong. Pa-share naman akong video dong. Sa aking i-upload dong. Idol Kabansot. Yan si Idol Kabansot, guys. Making tea. Sige po. Sangkay Matthew, ganun po. Faith Teorio, maraming salamat po. Bukas po ay talaga, kailangan pong alam na gagawin. Loy, wag mo iwanan si Mark Jo ha. Oy, naman. Lenma, thank you. So I'm registered, can do live. Sangkay Sangkay Matthew. Mami B-boy, love you. Tusok na, thank you B-boy. Huwag kang umalis ha. Yes guys, please support po natin si Waray. Sabi ni Maria Faye. Matthew, tika muna dyan. Si Pibbox. Pib Vlogs, sarap sa'yo. Lenma, Loy, B-boy, huwag ka munang sumayaw. Jamal, Watamama. Idol, dito lang kami. Nakasupport. Thank you, Jamal, Watamama. Akari, pasuyo sa premiere ni Work at sa live niya. Bukas, please lang, Akari. Kaman, Akari. Oy, kaya nga eh. Lenma, Sankay, thank you. Jane, yakang-yaka yan. Laban lang. Sana nga, Sankay, Lenma, di tayo ma-kick out agad sa 4 days pa lang. Kaya kailangan natin maka-proceed ng next level. Para naman may challenge ba? Aba, Kabansot, good evening po. What time there? Na, guys, 8:34, Sankay.
Kuya B-Boy, shout out po. Sabi ni Kabansot TV. Baka na bukas, Mark Jo. Yes, Loy. Oo. Marami tayong reserve dyan sa mga pang-vlog dyan, guys. 6 ang naka-private natin. Kaya may isa pang naka-premier. Kaya mayroon pa akong i-edit 3 pa. Kaya tatambakan ko kayo. Tambakan natin ng ano yan. Bahala, cellphone ang susuko rito. Hindi, tsaka yung magbablog. 8:30, Matthew. Pasuyo po kay Mark Jowaray TV, kasali sa October Challenge ni Idol Japper Sniper. Please support po. Maraming salamat po. Kuya Sani, maraming salamat sa iyo. Kuya Sani, bukas pag nanonood ka sa akin premiere 11 AM, dan kung may pamunas ka diyan, lagay mo na diyan sa balikat mo habang nanonood ka. Sigurado hindi ka mapapaluha. Kuya Sunny, Sens, may galong shoutout, sabi ni Jamel, watawat. Watamama. Oh, watawaw. Watamama pala to, sorry. Yung channel ba to? Quiet. Nakuha kayo may no? 15 viewers, thank you so much, guys. Ayaw mo sumunod. Ay, nako. Babalik ako, maglilinis lang ako sa kalat na iniwan ng garbage truck collection. Wait, play lang ito. Wait lang ha. Sige lang, Kuya Sunny. Kabansot, maraming salamat sa support. Walang sukuan. Yes, Loy, boy. Boy, nandyan ka pa ba? Lenma, thank you, Sunny Sen, boom. Loy, dito lang ako. B-Boy TV, support ka. Yes, thank you so much sa inyo, guys. Sa suporta nyo. Maraming thank you. Salamat po sa lahat ng taong may puso at may suporta sa atin, mga kawaray. Kaya let's go. Kaya natin ito, guys. Tulungan nyo ako, guys. Tulungan nyo ako, please, sa unang na to. Para hindi tayo makick out. Masipa. Palabas. At ipaalala nyo, mga kawaray, lagi yung 1 hour bukas. Kasi bukas pag nag-live ako, 1 hour lang po. Hindi tayo pwedeng lumagpas. Pag lumagpas, kick out na. Talasik agad. Tapos yung upload ko po ay 20 minutes pataas, hindi 20 pababa. Wala. Kick out yun. Tanggal agad. Dapat 20 minutes pataas. Rosmits TV Vlog. Hello, Rosmits. Kasali ka, di ba, Rosmits? Hi, Kadahon TV Mix Vlog. Hello. Kadahon Mix Vlog. TV Mix Vlog. Maraming salamat. Loy, bakit naman? May galusot. Ang hirap nito, Mark. Sa palengke, napakaingay. Dito sa bahay, mapakaingay nito bata. Panoorin mo na lang kaya. Para manahimik yan. Oh, yan. Red. Manood ka na lang. Kasi makulit ka eh. Tapos walang boses yan ha. 10 viewers, thank you so much. Kadahon, hello po, sabi ni B-Boy TV. Si Sagato ba laging walaan? Ba't di pumasok si si Grace? Si Grace tulog pa rin ba? Stop dancing now, B-Boy. 10 viewers, thank you so much, guys. Maraming sa inyo, guys. Rodsmiths, Yahoo, sabi ni B-Boy TV. Kanina, ang dami kong viewers, Umaga, no? Hindi ko nagaray ka. Tinawagan ko si Sagato 2 beses, hindi ako sinasagot. Aray ko, baka busy. Baka sumusubo ko ng kanin. Kaya hindi sumasagot, sangkay. Aray ka, 8 viewers at 14 thumbs up. Maraming salamat po sa inyong lahat, guys. Good luck sa atin, guys, mga koray. Good luck sa atin.
Apatse, patse, apatse, patse, apatse, patse, Bakit po apatse, ginaganyan patse, yung put? apatse, patse. Padidikam, padidibakam. 7 viewers, thank you so much. Dami nating kalaban ng mga bigatin, kaya dako. Pastilan. Pastilan build, guys. Kita yung put. Tutulog yun. Lahat ng kalukuhan mo ha. 7 viewers, thank you so much. Loy, thank you so much, Loy. Nagugutom ako, guys. Kakain lang ako. Pagka lalapit doon sa ano. Ano yan? Ano yan? Anong ginagawa nila? Anong ginagawa nila? Ano yan? Timbang tubig. Abo. Ang ginagawa niya? Ang ginagawa niya? Tubig. Your brush. Your teeth. Hindi na ba mo tumayin? Tubigan. Ay, kain, guys. Bakit 4 viewers na lang? Aray ko. Kain tayo, guys. Sabay-sabay na wala. Sige. Sir Bilogso. Hey, wash out, bye. Idol Bilog, shout out. Ano pala? Sana sila, Mark. Iwan ko, Doy. Nawala. Naagap pa para matulog sila. Tony Bamix Vlog, shout out. Idol Bilog, shout out. Kaya ko kaya, Idol? Yung challenge. Bidog, shout out, sabi niya, no? BBTV. Katulong ka ni Idol Japper sa pagbibilang ng ano, ibilang ng mga views ng mga challenger. Kaya mo yan i-hit. Ay, thank you sa tiniwala, ano. Loy. Salamat. Kaya mo yan, tiwala lang sa taas sa sarili mo. Thank you. Tignan po kasi kumakain ako. Ayan. Malaki na nakakapuwi. Kaya yan, walang malaki na nakakapuwing bukol pwede. Kaya natin yan, Mark.
Oo nga, sana nga. Good luck. Pero 10,000 eh. Parang pag inisip mo, parang andali. Pero mahirap para sa maliit na YouTuber. Pero laban pa rin. Di baling magkayod ano tayo sa vlog. Bukas, kailan ba mag-ano ng revenue? Tres, di ba? Ano mo dito? Idol Bidogs, mag-ano ng revenue? Tres ba yun? O, two? Mag-sesend sa kay Idol o tres? Gawin mo kung ko. October 3. Ha? October 3. Sabi? Sa October 3 pa. Ah, October 3. Magsesend ng ano, ng revenue. Paano yan? Alas 9 ka magla-live dito? Hindi. Sinusuban mo ako mag-vlog. Pero hindi. Wala ka dito. Yung anak ko maingay. Ay, daddy nito. May naisip ka ng content. Wala pa nga po eh. Sir Sunny, shout out. Kuya Sunny, shout out. Pero marami na akong mga video na ano, sa pagtitinda ko. Ayan na, kasali ka na. Oo nga, Daddy Los TV. Thank you po. Salamat sa suporta. God bless. Loy, shout out. Kailangan entrada hataw agad ang views. Oo nga eh. Sana nga po eh. Entrada agad yung views natin. Bidogs, pag mayroon kang ano idol na gustong i-subscribe ng subscriber ko at nakikita sa camera ng video ko, okay lang ba 'yon? Hindi kaya ako mapaul kay YT 'yon? Idol Bidogs. Gala ng bukana. Yun lang. Daddy Luz meron tayong ano eh. Nagtitinda kasi ako eh. Walang magtitinda sa akin eh. Loy, magalit sa support kay Waray. Dol, ano, Bidogs, meron akong, pag naghalimbawang naggawa ko ng video, ngayon, yung subscriber ko, tapos pinapakita ko yung pag-subscribe ko sa video, tapos, halimbawa, si Idol Japper, pinasubscribe ko dun sa aking subscriber, tapos ako nagso-subscribe. Okay lang ba yun? Hindi kaya ma-follow yung kay YT? Hindi kaya magkaroon ng violation yun? 15 viewers, shout out at 16 thumbs up. Sana how. Daddy Luz, muntikan ka na ko makasabay. Sana kasali din sa kaso, hindi pa mo ni. Oo nga po eh. Lovely, Darna, with love. Shout out. Congrats. Kaya mo yan. Thank you, Lovely. Opo, Daddy Luz. Okay lang naman. Okay lang ba? Ay, yun. Isa nang ginawa ko nun. Hindi ko alam kung matutuwa si Japper. Ito kasi ginawa ko kanina doon sa Dumalay. Inikot ko doon yung mga kaibigan ko. Nakasubscribe sa akin. Lahat sila. Hindi naman lahat. Pero meron ata mga 10. Halos, sabi ko, subscribe nito sa tao na to. Nagpapasalamat ako. Sana matuwa si Idol sa ginagawa ko. Yun lang, ginawa ko. Nung subscribe po sila sa, sinubscribe sila. Ano ba?
Parang gulo. Subscribe nila si Japper. Pinasubscribe ko sila kay kay Japper, yung nila, yung account ni Japper, pinasubscribe ko sa kanila. Kaya sana magka-views. Ang gulo ah. Ayun na sa tigre. Kapag tawanan tuloy sa kubo, right ka. Hindi yun, pero wag mo na ulitin. Na ganun ba? Sana magkaroon ka rin ng community mo dyan. Sana nga po, Ma'am Lovely. Lovely Darna Vlog. Kaya nga po, si Waray, kaya nga po, tinutulungan ko yan po para sa challenge. Oo nga, si Sir Sunny. Oy, Mary Grace, shout out. Iboy, Daddy Lost, thank you. Lovely, Darna, Miguel, shout out, thank you for support kay Waray. Ang pagkaintindi ko sa team, gonggong lang yun. Yung alin po ba, Lovely? Sa amin kasi, ang rules sa amin, 10 views, 10,000 views. 10,000 views. Tapos, 20 minutes pataas. Kasi kung 20 minutes baba, or 17, kick out agad. Jenny, shout out. Hi, idol. Gandang gabi po. Ay, shout out, Jenny. Gugutom kasi ako, guys, kaya nauutal-utal ako. Aralin mo lang yung roles ni idol. Opo, inaral ko naman. Iniintindi ko. Bawat isa. Iboy TV, Waray, salamat sa support kay Sue. Sa live niya bilang pangpapasalamat sa lahat. Oo nga eh. Shout out po kay John Ray Esculture. Shout out. Grace, shout out. Kain po tayo, idol. At kumakain nga rin po ako. Hello, Ate Grace. B-boy. Buwang girl. Right ko. Nawala man sila bidog. I-try mo content lugar mo. Pakilala mo si idol tapos interview mo kung paano at kailan nila nakilala si idol. Ang ginawa ko, Lovely, dito sa lugar ko, sa lugar ng Dumalay, ang lahat ng nakasubscribe sa akin ay pinasubscribe ko. Ay, hindi naman lahat talaga. Pero yung iba na malapit sa akin, si idol, pinasubscribe ko sa kanila. Sabi ko, subscribe nyo si idol para makikita nyo mga update niya. Jenny Quadra, shout out. Sir Sunny, thank you po sa suporta. Sabi ni Mario Pay. Idol, ano ulam mo? Ano po? Atay, balon-balonan. Kaya nabubulan-bulunan ako eh. Maria Pay para kay Waray. B-boy, go ako. Thank you sa Kuya Sunny. Maraming salamat po. Salamat sa suporta. Thank you po. Kain po tayo sa Kuya Sunny. Ulam ko yung atay, balon-balonan. Madami ka dyan na kakilala, di ba, sa pinagtitindahan mo? Oo, marami. Marami akong kakilala rito. Idol Bidogs. At kilala ako dito bilang nang nag-vlog talaga sa Dumalay. Na nga sila eh. Natutuwa nga sila kasi minsan pag may nagpipre sa akin ng pinapakiwa ng aking paninda, binibigyan ko sa nila. Natutuwa sila. Kahit yung mga kapwa ko vendors. Kaya ako kumbinsihin ko sila bukas, lalo na bukas, na manood sila bukas sa mga video ko. Sabihin ko, panoorin yung video ko, maawa naman kayo. Kailangan, kapalan ng muka.
Mas kapalan. Sir Sunny, ano po ang mega love shout out? Paliwanag mo sa Sunny, sabi ni Jenny. Ibig sabihin, mega love shout out. Yun. Mega love shout out. Yun ang Jenny ang meaning nun. Waray mag-chat ako kanina. Puntahan mo yung dagdag supporter ninyo. Supporter nyo yun, ha? Oo. Thank you so much. Kaya nga po salamat kanina sa mais, dinagdagan mo pa nga. Salamat po talaga, God bless. Maria Pay Torio, maraming salamat po. Subscriber po kita eh. At followers. Biboy TV, thank you po Sir Sunny. Wala palang jacket si Jenny, ano? Jenny, jacketan kita. Para dikitan mo mga yan. Ibig sabihin ng dikitan, subscribe mo. Yan si Sir Sunny, si Biboy TV. Ano mo yan? Ay, thank you Lord. Biboy TV, Jenny, yun ang sinasabi ni Waray. Yung mega love shoutout po, Jenny, ay mega love shoutout. Mega love shoutout. Kaya MLS. So, update ka sa live ka din sa Facebook mo para mas maraming makakita sa challenge mo sa YouTube. Oo. Ano ko yun. I-share ko yan doon. I-share ko din yung Lovely Darna Vlog. Parang familiar to si Darna. Nung pasok lang ko to sa live niyan eh. Kaya yung may mga cellphone dyan na marami-rami dyan. Alam nyo nang gagawin nyo guys. Gamitin nyo na. Yung kapitbahay nyo dyan may cellphone, agawan nyo, hirawin nyo muna. Nananawagan si Waray, mga kawaray. Yung mga kapitbahay nyo dyan na may mga cellphone, i-play lahat yung video ko para ma-reach natin ang 10,000 views sa loob ng 4 na araw. I love you. Ay naku, baka tayo masuntok. Baka may mali-mali din dyan. Maggulat si Rika din. Aray ko marami. Kaso minsan napipikon. Mahirap mag ganun. Sangkay, musta ka na? Sangkay, musta kaya? Kaya mo yan. Laban lang, Sangkay, walang susuko. Yes! Hirap, lalo dyan kayo. Na alam nyo na kasali ako sa challenge. Hindi nyo naman ako iiwanan eh. Thank you, idol. Ingat ka, Jenny. Erap, may galap shout out. Erap, pa-support lagi kay Waray, kay Mark sa mga videos at premiere, pati live niya start tomorrow. Hoy, John Paul Kaya, shout out. Guys, mayroon akong premiere bukas ha. Yan anuhan nyo na yan guys. Alam nyo nang gagawin nyo dyan. Sir, GPC, may galap shout out po. Salamat sa support kay Waray po. Sabi ni si Anzen. Sunsen, thank you Lloyd. Jighar, thank you. Hello. Idlawan. Sangkay. Sa Malimali. Sipi. Na? Everyone ba? Everyone nga eh. Tagalog man. Kanina, ang galing ang views ko kanina. Ang saglit lang. Nasa 15 minutes pa lang, wala pa nga eh. 20 na agad. Tapos umabot ng 35. Oh, first time ko yun nangyari sa buhay. Ano ko ah. Sabi ko nga kay Ate Jennifer eh. Nood siya. Umabot ng ganun? Umabot ng 30 na yung viewers na natin. Kasi sa taas ko niya cellphone. Sayang yung soul. Sayang yung sa soul. Ba't?
Di ba, nagano na sila. Bulunan ako. Binuwag. Subert community. Binuwag na ba? Ano ba yun? Binasa mo kagabi? Ano ba masabi? Hindi pa. Hindi na kausap pa. Yan, Sanisin. Kaya Sunny, maraming salamat sa pagtambay. Mabuhay ang Subword community at so good kay Waray. Salamat sa lahat. Nasabi? Malay mo, makabuo ka din dyan ng Subword Pam. Yes! Ginagawa na namin yun. Meron na kaming grupo. Yan, si Sir Sunny, Kabus, Kuya Elmer, Tate Robin, Mabi TV, Biboy TV. Sa grupo namin. Kaso lang, malalayo lang yung iba. Pero kami sila Grace, malalapit. Ano kami dyan? Sunod, baka magsama-sama kami pag may time. Basta laban lang, sangkay, maabot mo rin yan. Isa mong pangarap sa buhay. Oy, oo. Sa akong pangarap to guys na pangarap na natutupad unti-unti. Ang kailangan lang natin yung itong 4 na araw ay maka-reach tayo ng 10,000 views kasi kung hindi tak kick out. Waray, Mark Joe Waray TV from Novaliches. Kick out. Uwi. Yari. Agay ko. Unang ano pa lang 4 na araw pa lang kick out na rin. Chaina. Kabos nga pala. Nagalaw shout out. Di naman ikaw. Sino ba to? Aray, ano ba yan? B-boy, nasa kabilang bayo. Idol, basta laban lang po tayo. Makakamit mo po yan. Go, go, go. Talaga. Tiwala lang kami sa'yo. Dito lang kami. Para sa'yo. Thank you. Thank you, Jenny. Si Mario, hindi pa niya alam si Mario. Boss Mario, dumugdog. Shout out, Boss Mario, dumugdog. Alam mo nang gagawin mo? Pupuntahan ko yan bukas doon. Pag wala akong paninda. Wala pang 1 oras. Andyan din ako. Wala pang 1 oras nandyan na ako. Wag naman sana. Pray lang at tiwala. Yes. Bakit pogi mo? Anong pogi? What pogi? O yan ka na naman, Grace. Ang dami mo na nakikita. Hindi namin nakikita. Kuya Sani, pakitudas. Pakitudas nga si Grace. Ito sangkay yung sinasabi ko, sangkay. Diba? Nanonood ka, sangkay. Oy, B-boy, nakikinig ka ba? Sangkay, B-boy, nakikinig ka ba? Tingnan mo. Yan, yung comment. Di ba di mo makikita yung oras? Pero pag pinindot mo tong itong X na to, makikita mo yung oras yan, What's 12 views, 12 watching started in 38 minutes ago. Di ba? Makikita mo yung oras. Sabi mo hindi makita. Makikita yon, sangkay, B-boy. Penalty ba yan? Yes, penalty yan si Grace bukas. Bukas mo na, Grace, ang penalty mo. Bakit hubad yung buang girl? Wala yan. Ano niya yan? Ninja niya yan. Hindi natin jajakitan yan. Yeah, pray lang. Thank you, sangkay Matthew. Matthew, we gonna shout out. Nagising ako sa ingay mo. Aray ko, nasisi pa nga. B-Boy TV, shout out. Di tayo pwedeng mag-live ng gabi kasi wala tayong viewers. Kailangan umaga. Ang buwang-buwang mo, pansin na yan, may face. Ha? Pag-comment, hindi naman siguro. Alam ko na. Maria Pay, magalaw shout out. Oy, marunong na.
Jenny, marunong ka na. Tama yan. Good. Maria Pian. Iwan ko. Dalawang Maria pa eh. May Maria Pincalas, may Maria Pintorio. Di pala niya kap. Diyan si ano, Emalin. Alam mo yung nasulid ko na dyan? Si Ate Jenny, si Ate Emalin, Ate P, Torio. Yan sila. Ay, Nanay Jolet, yes. Oy, Robert Bacalaron. Dol, 10,000 lang ang kailangan kong views sa loob ng 4 na araw. 10,000. Shout out mga kawaray, support tayo. Mark Joray TV. Robert Bagalanon. 10,000 views lang ang kailangan ko sa loob ng 4 na araw para maka-proceed ng next level. Kasi level daw ang gagawin ni Idol eh. Nanay, good evening. Sabi ni Maria Picalas. Sanisan, palagi ako handa. Sabi ni Biboy TV. Jolita, may galo siya sa support kay Waray. Oo, napaka-supportive niya ni Nanay. Nanay Joleta, thank you. Wow ha, B-boy. Ano? Papahirapan kita next challenge. Aray ka. Ako pa, Sani. Si B-boy, kaya daw ni B-boy yan. 12 viewers at 17 thumbs up. Shout out. Dito na lang kaya ako magtingin. Jose Maria Mojica. Hello. Welcome po. Salamat. Maraming salamat po sa pagpasyal. Ay, bigyan kita moderator. So, word 2. Thank you po. Salamat po sa pagpasyal. Maraming thank you. Jose Marie Monica. B-Boy TV walang live raw. Pero pataas yan. Mark sabi ni Idol Jeep. Oh, level nga eh. Level. Parang baka next ano yan 15 tapos 20 25. Aray ko. Oh, parang 10. Tapos baka 10 lang Baka gagawin niya 10 ulit na siya. Ha? 10-20. 20. Tapos, di ba, may 10 na. Tapos 20 naman. Mahirap naman. Hindi. Patay tayo din. Ano sabi niya? Pod ang ating dyan. B-Boy TV, magalo shoutout. B-Boy, pa ganyan-ganyan. Kanyang-kanyang. Ang butay, Grace, bahala ka dyan. Sunny, hello. Oy, Jose Maria Mojica, magalaw shoutout po. Salamat sa kapatid sa sipag support kay Waray. Thank you. Jenny, idol, kumot ng gamitin ko. Sunny San, Debbie, magalaw shoutout, sabi ni Jose Marie. Jose Marie, hinahanap ka ni nakaraan ni tita ako. Nabidyaw niya, hindi ka na daw pumapasok sa kanya. Salamat sa jacket. Walang anuman po, si Marie. Good PM po, kabaray. Ay, andito na. Speaking of Ate Emalyn, andito na guys. Ate Emalyn Gabuay, shoutout sa iyo. B-Boy TV, wag kang matulog-tulog, sabi ni Loy. Pari Didi, hello my friend, Pari Didi. Please support my YouTube. Tomorrow, my start challenge accepted for my idol Japper Sniper Primo Bucana vlogger. Yeah. English speaking. Mape, wala mo ng bingbang kasi busy na waray edit vlog at upload. Ay ko. Nyawa. Kailangan yon. Pampagana para lalo tayong ma-inspire mag-vlog. Huwag ka nga Kuya Sani, Kuya Sani Loy, ako pa. Pari Didi, hello my friend. Thank you so much for smiling. You're smiling. Good Idol, salamat po pala sa jacket mo. Oh, walang anuman, Jenny. Pa-Didi. Pa-Didi. Pa-Didi, may gilam sarap. Parang iba na yun. Kuya Sani, papunta na yun
Kanina, Bing Bang. Tapos Padede. So, ano ba yan? Pa-chup-chup. Ano yung kasama eh? Sunod yan, pa-chup-chup na. Si, ano yon si Sagato. Pari Didi, 804. Shoutout. Bukas guys, ang live lang natin ay 1 hour lang. Ganun pa rin ang oras. Umuuna si JB Boy mag-live at susunod ako. 'Di ba? Kahit mga ano lang, kahit bandang 10 ganyan. Para saktong-sakto dun sa premiere natin. Kasi baka mabisi yung mga tropa natin, mga tropa natin diyan. 15 viewers at 19 thumbs up, shoutout. Jose Maria, hello po, sabi ni Biboy TV. Pari Didi, thanks so much. San, sabi ni Jose Marie. Thank you po. Pari Didi, Yahoo, sabi ni Biboy TV. Emmeline, Miguel Bishara, sabi ni Sir Sanisen TV. Tita Rose, Rosie, hi. Tita Rosie, hello. Main channel po, Tita Rosie. Summer family ba to? Yes, yes. Tita Rose. Tita Rosie, hello, my friend. Thank you so much. I give you moderator. Kaya bukas. Sir Sane, sabi ni Maria Picalas. Pari Didi pala. Kulang pag-type ads. Sabi ko sa iyo eh. Kasi Bengbang tapos Didi. Iba na yun sunod. Ilan yung upload dun? 3. Gusto mo 4 pa? Kuya Sani. Hindi, meron akong uunahin i-upload yung tindahan ko nung ng Sabado, tapos Linggo. Naka-private kasi sila lahat. Yung isa ko lang na yung naka-public. Yan. Na premiere. Pang 11 AM. Mga 3 siguro po. Kasi meron pa akong i-edit mga 3 pa. Kaya mamaya, pagkatapos ko mag-live, mag-edit ako. Biboy, wag kang bibitaw, sabi ni Loy. Tita Rosie, Miguel Lucero, sabi ni Sir Sunny. Bakit wala pa rin jacket siya? Meron na. Winston CBB po, main channel ko. Oh, malaki yata. Si Winston. Party Didi, hello. Nice, mainam at tama yung ginagawa mo kaya sa iyo ako. Yes, Sunny, thank you so much. Pagpasensyahan mo na po mga vlog natin. Mayroon akong kanina, may 3 akong vlog kanina. Nagtinda ako, may 3 ako. Yung isa, 10 minutes lang kaya dadagdagan ko na lang bukas. Dadagdagan ko. Dito sa isa kong cellphone na to ang ginagamit pang live. Dadagdagan ko na lang para kasi nakaano na yun ko na tawag nito, na export pero anuhin ko na lang dadagdagan ko para may madagdagan ng kanyang para umabot ng 20 minutes para pang na rin yun, pang upload. Sayang din yun. Hi Sir Winston CBB. Hello, thank you so much for visiting, sir. Aray ka, nandito na si Sir Winston. Thank you so much po. Galing to kay Ma'am Sibing. Galing po yan kay Ma'am Sibing. Doon ko po nakita yan kanina. At dating kadikitan na natin yan. Ngayon lang po ay napasyal si Sir Winston CBB. Sir Winston, meron po akong challenge na 10,000 views sa 4 na araw. Kailangan ma-reach ko po ng 10,000 ma-reach ko po sa loob ng 4 na araw yung 10,000 views. Kaya sana sa lahat na may mga mga cellphone na pang play, sana i-play nyo guys. Maawa naman kayo, maluoy kayo sa akin dong para makaproceed tayo sa next level. Para naman matuwa si Idol na kaya natin Kasi dito sa Novaliches, hindi pa tayo napapansin ni Idol. Ngayon lang kasi dahil sa kakulitan natin sa pagbablog dyan, kahit yung sabi nila, ang pangit ang vlog mo, wala namang kwenta. Sabi nila, iba dyan, inggit lang kayo. Ngayon, natutulanan na lang sila. Sumasahod na pala yan si Mark. Dati inaasar ko lang yan, na hindi wala, di sasahod yan. Ayan, ngayon sumahod na. Agi! Aray ka!
Tita Rosie po, Tumin channel ko po. Thank you po, B-boy. Delete. What happened with you, bro? Why are you so worried? Why did it? Because my challenge is accepted on 4 days. I have a 10,000 views already or 4 days only. Kung hindi ko ma-reach ng 4 days na 10,000, tsak! Kick out! Tanggal! Siwaray! Pero sana naman tulungan nyo ako. Maawa naman kayo, maluoy kayo. Ayan yung upload ko ng mga kawaray na na tawag nito. Na Premiere. Maggamit kayo ng tissue or panyo para pamunas nyo sa luha nyo. Kasi alam ko mapapayak din kayo. Maluluha rin kayo sa grabe. Na yon, hindi yon pagpaawa. Yun ay emotional ko na kasi ang tagal ko na gustong mga sali. Gustong gusto ko talaga. Ay, shout out. Andito pala si magkano revenue? 1,500. Di ba, Bay? 1,500. Daniel Poson dapat. Thank you, Daniel. Salamat sa iyo. Pari Didi, hello. Taga saan ka, host? Taga Tulos sa Leyte po ako. Tita Rosie. Wag ka na revenue dapat. 1,500. Daniel Poson. Daniel Poson. Yahoo. Daniel Poson. Miguel Bisharot. Salamat ha. Ma-open na gabi waray. Lotski. Hello. Tulungan mo ko, kabayan. Ay may challenge po tayong sinalihan kay Idol Japper Sniper sa loob ng 4 na araw. Kailangan ma-reach ko po ang 10,000 views. Pero gagawan ko po ng paraan yan. Dito lang sa area namin. Kukumbinsihin ko sila na panoorin nila ang aking video, guys. Kasi pag hindi ko naman gawin yon, aasa lang din sa inyo. Siyempre matutulong kayo. Tapos wala akong gagawin di wala rin mangyayari. Lag din tayo. Kailangan tulong-tulong tayo. Dahil tutulungan nyo ako, gagawin ko ng paraan at kakapalan ko ang mukha ko. Sabihin ko, panoorin nyo ang mga video ko, ang mga a-upload ko. Ay! Andyan, wala na ba si Bidogs? Tatanong ko sana yung kung yung mga oldest video, pwede ba yun? Counted ba yun sa ngayong October? Ha? Hindi. Yung, halimbawa, pinanood mo yung oldest video, counted yata yun eh. Di ba? Start ka sa October 1 lang yan. Kaya nga. Hindi kaya yung counted. Ay, Sunny. Ay, B-boy, maupay nga gabi. Maupay na nga gabi, Mark. Ay, maupay gabi mo. Like 22, ay, thanks you. Tita Rosie, dikit po sa inyo, Dan. Sabi. Oras na, oh. Okay lang ba na lumagpas tayo? Hindi pa naman no? Bukas pa naman ang Salamat, Lotski. Supportive. Jose Marie, salamat po. Maraming salamat. Jenny Gamers, Miguel shout out. Andiyan ba si Jenny? Nga, Jenny nga. Andito nga. Jenny, thank you so much. Wala man jacket ni. Min channel. Aba. Shout out po, 16 viewers. Aray ko, ang dami natin viewers ngayon. 10k views, anong video? Yung i-upload ko bukas po, Lotski, na mga upload ko bukas. May 3 ko i-upload. I-upload ako ng pagigising ko, mga alas 6 yata, i-upload ko yung isa. Tapos yung isa, upload yun sa pangalas 10, o alas 11. Tapos pagdating naman ng bandang hapon, ay mag-upload ako ng isa pa. Kahit mga bandang 2, ganyan. Hindi ko na i-premiere. Pero wala namang pwede premiere, no? Pwede na rin i-premiere yun. Pang hapon. Upload lang yun. Ha? Upload lang yun. Dali, para matulungan. Yung mga video ko pong, yung premiere ko, Lotski, tapos, win in 4 days, need maka 10k views. Oo, Lotski. Kailangan ko makuha ko yung 10k, ma-reach ko sa 4 na araw. Kasi pag hindi ko na-reach,
kick out, talsik ang bata. Iboy TV, hello po, sabi ni Tita Rosie. Uy, di yata pwede old video. Ah, ganun ba? Hindi nga. Baka nga. Add, shoutout. Mga upload lang siguro, no? Just in live. Mag-start ka ng October 1 kasi yun nga yung titignan ni Champe from October 1 to October 4. Yun nga. Hindi nga kasama yung mga old video. Ads, thank you. Baka need new video. Oh, mga bagong kong upload. Yun nata. Tita Rosie, subscribe dan po. Good evening po sa lahat dyan. Kain po tayo. Sige, Jenny. Tambay lang. Winston, CBB. Shout out po. Thank you po. Salamat. Hoy, Corimao sa Arabia. Hi, idol. Nandyan, si Corimao, Arabia. Kinag ko yan sa ano. Tusok, boss. Oo, yan. Follow ko na yan doon sa ano. Jenny Gamers pong si Ermi Capiralian Mark Joe. Ay! Sino ba? John Jenny? Ikaw pala po yan. Sorry. Sorry, Ate Ermi. Ayan na po. Bukas kahit 1 to sawa ka now mag-live hasta pag tungnog ng 12 midnight. Start na ng challenge. Yes! O ngayon, kailangan kahit mag 1 to sawa live. Pero bukas, pag start ng 12, kailangan mag-end na tayo kasi masilip tayo ni Idol. Aray ko! Kaya, Jenny, thank you, Idol. Pwede po na extra akong magtinda sa iyo bukas. Wala pa akong paninda, Jenny. Ano lang yun? Ano lang yun? Tawag nito. Pag tira lang yun, tira. Isang sako. Isang sako lang paninda ko bukas na mais. Idol, pwede po naman mag-extra ako magtinda sa iyo bukas. Pag pag may iba akong paninda, pag dalawa paninda ko, patindahin kita. TV, okay, Winston. Corimao Salete. House, shoutout. Corimao Salete. Tusok, boss. Shoutout. Bago to? Corimao sa Arabia. Corimao sa Arabia ba yan? Oo. Dalawa ba channel niya? Na marami alagad. Ay! Salamat! May pakulay man, may pusa. Meow, meow, meow. Bukas mo yan gamitin. Makapot pa na tayo yan. Bukas yan. Bukas nyo ganyanin. Bukas ba? Papula, papula, papula. Dilaw, dilaw. Green, blue. Daghang salamat, Sir Corimao. Uy, ano yun? Bisaya din yun. Tusok, boss. Thank you, Corimao. Lahat mark mga bagong video sa upload. Oo. Okay, pag upload ko, lagyan mo description, anong content, tapos itag mo sa mga vlogger na million views na sila. Once nakatag yan, mag-boom yan, tas share, important din nakatag. Itag sa Lodsky? Sige, B-boy. Corimao, Miguel, shout out, please support kay Mark, kay Waray, challenge niya. Haha. Winston, CBB, thank you. Tita Rosie, maraming salamat pag-upload mo. Hello, sir. Corimao, salamat sa pag-visit. Sabi ni Maria P. Thank you po sa pakulay. Corimao, Yahoo, more blessing. Waray, lagyan mo ng video mo na hashtag team buwa hui. Sige. Buhawi ba? Hindi buhawi. Team nga yun, Main? Ha? Team Hagupit, di ba? Hagupit. Yung natin. Yung namin. Subasco. Subasco. Hagupit tuloy. Waray, lagyan mo ng team buhay. Salamat sa jacket. Thank you po, Jenny Gamers. Kung bukas po, Sir Corimao, start ang challenge ni Mark. Lagyan mo ng hashtag. Hashtag, Subasco. Corimao, bukas ang ganyan. Opo. Ade, oo nga po, bukas ganyan din dapat. Yung kulay, yung kulay-kulay.
Yes, tama Sunny. Lagyan ng hashtag. Oo nga po eh. Tita Rose, hello. Photos ng asawa mo, boss, kanina sa page. Oo nga. Thank you, Kurimaw. Salamat ah. Sunny San TV official, shoutout. Winston CBB, shoutout. B-boy, wag mag-start ng palipad bukas. Puro ka pula, waray. Aray ka! Hindi. Wala si B-boy pampapula. Mahirap yan. Ang premier mo bukas, dagdagan mo mga hashtag yan. Madaming once nakatag yan. Sisilip sila kahit naka 3 minutes lang sila. Ano, cover na yun, views. Oo nga eh. Haha, Sunny, Sen. Eventually, ito muna bahay ko para mapalipad lagi ng pula. Oy, nandito si ano? Sir Sunny, Team Subasco pala. Oh, Team Subasco. Nagtataka nga kung sinasabi nyo. Team Subasco. Winston, CBB, thank you. Tapos Kaya, team, yan. tapos name ni Idol Jeff rin. Oh, inaano ko, inastag ko yung Japper. Yung pag ano, yung pabilog. Yung pag ganyan. Di ba yung hashtag ganyan? Yung akin, yung ginagamit yung pag ano, bilog. Malo parts. Hi there, Premier. Ma'am Malu. Nakikisuyo po ako sa inyo, Ma'am Malu. Dahil kasali po ako sa challenge ni Idol Japper na dati ko pong pinapangarap na makasali ako sa challenge ni Idol. Ngayon ay natupad naman sa mga abot natin ng mga sulit natin mga subscriber at magtitiwala sa atin na mga kamit ko na makasali sa challenge. Ngayon nakasali na tayo. Sa Ma'am Malu Parts, sana po ay ma-play nyo po yung aking mga video bukas na i-upload. Start bukas, October 1, mag-upload po ako ng video. Yun. Let's go this. Kaya good luck sa ating mga kawaray. Tulungan nyo ako. Sana manood po kayo sa aking mga upload. Kahit hindi naman ganun kaganda content, ay sana itulungan nyo po ako. Please lang po. Go, go! Lipstick na pula, waray. Aray ko, grabe ka naman, Lutski. Waray ito, pulos. Lipstick na pula. Gayahin mo yun si B-boy. Mag-lipstick na pula. Meron yan pang uniform ng player, joke, B-boy. Balo parts, Yahoo. Mali. Parts. Nagalaw shout out. Sir Sunny, mali-mali ka na. Ayutin mo. Ay, yun. Ganito. Ganitong hashtag din. Idagdag mo doon sa description. Ganyan. Hindi ba yung ano pa below? Hindi ba yung ganito? Hindi ganyan? Hello po. Regular shoutout host. GC Mix Vlog, shoutout. Nandito pa si GC. Salamat sa 17 viewers at 27 thumbs up. Thank you so much, guys. Hoy, matulog na ka na. Maga ng makarami bukas ng vlog ulit. Kaya ko pa yan. Mag-upload, mag-ano pa nga ako, mag-edit, mapupuno itong sapon ko. Waray. Pilos gad. Liwat ang lipstick na pula, waray kwarta pula. Ano daw? Hindi mark ganito, hashtag plus pulos, pulos. Kala ko pilos eh. Pulos pala. Waray content ka bihis babae na habang nagtitinda nakatuwa lang para gimmick natin. Kung may magbibideo sa akin, gagawin ko 'yon. Kung may magbibideo lang sa akin. Kaso baka wala makakapag-video nun. Gagawin natin 'yon. Sabado, Linggo, maganda 'yon. Maganda 'yon. Oo, totoo. Maganda yung content 'yon. Habang titinda. Kung nandito nga lang si B-boy, papa-lipstick ako sa kanya tapos prarampa ko dun sa ano. Palang ko talaga mukha ko. Tama, B-boy.
Japper Sniper, ganyan. Yan ang hashtag. Minsan lang. Malayin ka buhay, shoutout. Tita Rose, shoutout po. Biboy TV, shoutout. Thank you so much sa inyo guys. Maraming salamat po. Winston CBB, thank you so much. Hanap ka ng mga Vicky dyan. Ayot babae. Marami dito. Ang ganda sana yun. Ang ganda. Kaso lang, wala tayong magbablog. Wala magtawag dito. Patulong ka. Oo nga eh. Ang ganda sana yun. Kuya sana yung ano na yun eh. Yung content na yun. Dito sa sa palengke. Winston CBB, thank you so much. $28 likes, host. Oy. GC Mix Vlog, thank you so much, GC Mix Vlog. Winston CBB, thank you so much. Yung kawaray, yung premiere na, ay yung ano natin, yung pang-upload, ilan to? Kita ko sa'yo. Ilan sunod-sunod to guys. Baby. Ayan o. Ano toy, baby? 5. Ano toy, baby? 5 yung naka-private yan guys. Meron pa ko yung i-edit na 2. Tapos meron pa dun sa isang cellphone. Kailangan nga sa loob ng 4 na araw magagawa ako ng 15 vlog. Para magulat si Japper. What? Ano yan si Waray? Palo? Sabi ni Biboy, isang ni Japper. Ay grabe si Waray. 15 vlog sa 4 na araw? Aba, matindi. Share mo nga yan. Di ba? Ganun yan. Aba, pag nakita niya yon sa loob ng 4 na araw, 15 vlog, aba, mapapahanga yun. Alam mo naman si Japper, gustong-gusto niya yung yung masipag mag-vlog. Tambay lang. Jenny Gamers Pong, thank you so much. Pag free time nila. Oo nga eh. Sunny Sen, thank you so much. Jess Mix Vlog, thank you so much po. Winston CBB, thank you so much po. Maraming salamat sa inyo guys sa suporta. Guys, pasuyo po ako sa nakapina. Baka hindi pa kayo nakadikit dyan, please naman. Ay nakatawag nito. Kapag dikitan nyo. At anuhan nyo na, alam nyo nang gagawin. Giraffe. 16 viewers, thank you so much. Salamat kay Korimaw sa pakulay. Buena mano. Sa pasok pa yan sa pang October na sahod. Waray tama na. Tiger. Waray tama. Damihan mo vlog para malaki ang pumasok na views at revenue agad. Oo nga eh. Kaya nga mayroon ako dito 5 na private siya bukod pa dun sa pang premiere bukas. Tapos meron pa ko i-edit dito, tulog ako nito mamaya, mga alas 2:30 na naman. Magsabi na naman to, matulog ka na. Daig mo pampalo. Sabi ni mama kagabi, hindi pa nga nag-i-start yung challenge, puyat ka na. Paano yan pag lalo ka na para isali ka ulit next challenge. Ay! Sana nga. Kuya Sani. Kuya Sani, napakabait mo talaga sa akin. Grabe yung sulit mo sa akin. Iba ka talaga, Sani. Sani Sen TV official. Kanina, di ka nakapasok sa live ni Idol Japper, no? Nung, alas 5. No, Idol, Kuya Sani, hindi, no? Hindi ka nakapasok, no? Kasi hindi kita nakita ron, eh. Yung alas 5 yun sa, update ng ba yun? Habagat ba yun, Mine? B-Boy, thank you so much. Sa ngay, B-Boy, alam mo na ang gagawin mo bukas, Unang araw
revenue, kailangan natin ng ano. Kailangan natin muna targetin yung ano, yung views. Views guys, please lang. Views. Copy. Thank you Sangkay B-Boy. Target muna tayo sa views. Views, takas yung ano, revenue. Siyempre, revenue. Oh. Revenue. Mag-edit pa kasi ako guys. Akin na yung cellphone mo sa mine. Para yan ako. Mag-edit ako. Habang nag-ano siya. Papasikat tayo kay Sani. Kay Kuya Sani. Magpapasikat tayo habang nagbablog. Papasikat tayo dyan. At pa-edit tayo guys. Para lalong ma-inspire sa atin to. Ay. Kuya Sani. Yung kanina lang to. Oho. Yan. Ini-edit ko na. Naka-ano to. Nakasit na. Kuya Sani. Hindi, replay lang. Time ng gising at kain at ligo. Kaya di ko alam na nag-live siya. Di ko nahawak ng CP pagkagising. Ganun ba? Kaya pala eh. Inaano ka kanina? Sabi ni Idol Japper, si Sunny Sen, kasali sana yun. Ang kaso, hindi pala monetize. Tawa siya ng tawa kanina. Ganyan. Andahan mo edit at pag ano? Gandahan mo edit at pag ilagay ng mga title para ma-attract mga viewers. Oo nga po, yun nga yung inaano ko. Yung pag-edit eh. Natutuwa nga ako eh. Oo, narinig ko yun. Sinabi ni Idol Japper. Harang. Thank you, Mama Kari. Kari, magalang shoutout. Mami Mel, vlog, shoutout. Mami Mel, meron po akong request po sa inyo na sana po suportahan nyo po ako sa aking darating na challenge ngayong October 1. Bukas. Meron po ako mga upload na i-watch nyo po kasi meron akong 4 days na ano para ma-reach yung 10,000 views. Kailangan natin maka-reach ng 10,000 views sa loob ng 4 na araw. Hakari. Hello Sir Sunny. Tita Rosie, maraming salamat. Ay. Saan ka puti mo? Andun sa kariton. Sis Akari, hello. Mami Mel. Mami Mel, patulong kami para kay Mark Jowaray TV, sabi ni BBTV. Sis Akari, sabi ni Mami Mel. Napansin nyo ko si Idol. Dati hirap ako mapansin. Napapansin ako ni Idol. Dati hirap ako mapansin ni Idol. Oh. Yes, B-boy. Mami Mel, pasuyo po ako sa aking mga upload po na sa loob ng 4 na araw. Kung anong na-upload ko po ay panoorin nyo po. Para naman po yung ano natin, ma-reach tayo ng 10,000 views. Kaya ginawa ko every live. Kaya ginagawa ko every live, sinusugod ko. At lagi ako nagko-comment kahit ba ulit-ulit ng pamapansin lang. Oh, ganoon din ang ginagawa ko. Kuya Sani. Kaya lagi ako napapansin ni Idol. Winston CBB, thank you so much. Anong video? Mga upload ko pong video, Sir Winston.
bukas mga i-upload yung video. Sana i-watch nyo po. Para po ma-reach po natin ang ng 10,000 views sa loob ng 4 na araw. Pipinyo, kilawin nyo. Aray ka. Pipino wala. Pipino. 13 viewers. At start bukas na upload mo, host. Opo, Sir Winston CBD. Start bukas na mga upload ko. Kailangan ma-watch yung mga video. Pwede siguro yung old videos eh. Feeling ko eh. Di yun oh. Ngayon baka. Nung una kong channel gaya mo, ginawa ko rin na magpa-member para mapansin lang. Kaya tuloy-tuloy na akong napapansin kasi green name ko. Oh, kaya ako nagpa-member para mapansin nga rin ako. Pwedeng gawing playlist para Pwede gawing playlist para madali ma-play. Hindi ko po, ano ba? Yung views, yung upload lang, di ba? Yung upload lang yata, no? Pwede. Pwede rin yata yung all video. Tanongin ko nga si Bilog. Chat ko nga. Pagsasama-samahin yan eh. Pero para Sama-samahin nga ni from October 1 to October 4, lahat ng upload mo na videos doon. yung upload lang pala guys. Yung upload lang pala mga kawaray. 10 viewers shout out. Yung upload ko lang po, yun lang ang, kung ilan ang views nun, yun lang ang bibilangin. I-separate mo yung playlist. Separate. Di pala kasama yun, sorry. Waray, gumawa ka ng playlist para sa mga live mo. Para sa mga viewers na gusto replay at tuloy-tuloy nila replay. May playlist ako may playlist ako pero hindi live sa live. Sa mga video lang. Gamit ka ninja. Gawin mong playlist para madali lang ma-upload. Yung lang po Sir Winston, yung mga upload kong video, tas yung yung live ko po, kailangan dun matumas yung views na makarating ng 10,000 yung mga na-upload ko po. Kailangan po yung lahat ng upload ko po ay lahat ng na-upload ko, kung mga ilang nagawa kong upload, kailangan makabuo ako ng 10,000 sa loob ng 4 na araw. Para po tayo. Spirit. Dalawang playlist ang gawin mo para sa vlog at sa live. Pwede ba? Hindi ko alam kasi gawin yun. Kuya Sani. Winston, waray. Winston, salamat.
Winston, salamat. Winston, salamat. Bakit dito sa kabilang dimension yan? Diyan wala. Meron yan. Nasa baba lang. Pag isa-isa need bantayan sa mag-play. Pero kung naka playlist easy lang. Opo, pag playlist is alam po lang, isa lang isang ano lang. Tita Rosie. Playland. Mag-add ka ng mga playlist iba. Yung name ng isang playlist, title mo at unang playlist yung vlog. Yung isa, live ganun na lang. Try ko nga. Yung playlist mo dun, yung luma lang ata. Oh, yung luma ko. Dito ako. Maray, kabansot muna ako bukas pa naman ang challenge. Sige lang. Kuya Sunny, maraming salamat. Naka-live ka. Bansot. Sige lang po, sige. No problem. Mamaya mag-end na rin ako. Dito ako. Ha? Kay Korimaw. Mag-end na rin ako mamaya. Mag-edit kasi ako. Eleven viewers, thank you so much guys. Ganyan talaga yun, boy. Dapat bawat live mo magpakulo ka. Kaya nga. Hindi kita matutulungan. Kailangan ko. Hi SFP, hello. I'm coming from 7 p.m. So, yung naman ngayon niya pinalipat. Ano lang naman yun? SFP, hello. Palipad muna siya bago nag-live. Kasali tayo sa challenge ni Jabber. Bukas mag-start. Kaso ang hirap. 50,000 views, kailangan sa loob ng 4 na araw. Kaya ko kaya yun? Diyos ko wala naman, hindi ako makapag sa tagay. Sakit na. Kaya ko kaya yung 50,000 views, boy, sa 4 na araw. Tapos yung views ko sa YouTube, 100, 100, 120, 130. Kaya yun? Tapos yung views ko sa YouTube, 100. 100, 120,
Live viewers at 31 thumbs up sa route. Kaya mo kaya yung 50,000 views sa loob na 4 na araw? Kaya ba yun? Pero okay lang. Challenge yun eh. May challenge mo ako madali. Kailangan pa hirapan. Hirapan. May challenge mo ako madali. Kailangan pa hirapan. Malay mo, may hima lang. Si Lord ang bahala. Mais. Sarap dyan. Mais. Boss, mais, 50 lang, boss. 50 lang. Mais. Ayan, da. Mensan si Bibi, thank you so much po. Tita Rosie, maraming salamat po. Ayaw nyo? Baka may gagawin pa po kayo. Patamsak naman po ako sa premier ko mga kawaray. Yung premier ko po, pasuyo naman po. Patamsak naman po. Please, pasuyo po sa premier ko. Para bukas. Alas 10 na ako natulog. Ano mo gabi inspirasyon? Feeling ko nga, kasama, parang kasali din yung duwagin ko. Hindi. Oo, mo pa ba?
Malaki ba yun? Wala yan, nasa probinsya yan. Galing yun. Oo, yun. Ang galing yun. Kung nandito nga yun, yun ang magtuturo sa akin eh. Yan ang guy. Tama yun. Mga ganun. Oo nga. I-try mo lang. Mga ano, i-ano ko lang. I-try mo mga dalawang vlog ka sana sa isang araw. Kung pwede. Kasi 20 minutes lang naman yung guy. So, kaya yan. Editing mo dahil yung pag nakuhanan mo, nagganong ka, nagkaroon ka ng baling-balingan. Siyempre, may mga customer ka na. Pag pumunta na natawa sa ginagawa mo, kunin ka ko, laging show na. Oh, yun nga. Yan yung ginagawa ko, yung na-highlights ko yan. Yung mga ganyan, na-highlights ko. Ay, Kuya Elmar, okay, shoutout. Ay, Sir Chito, shoutout sa'yo. Kausap ko si Idol Bidogs. Idol Ay, Bidogs. nakalive ko pa pala. Shoutout kay Idol Bidogs. Ganang ano mo. Ay, salamat na. Thank you, Idol. Sige to, Idol, sa ano mo, gawin ko yung ano mo. Pero baka bukas yung ano muna, yung sinabi ni Sir Sanisen na magdamit babae. Habang ano. Oh, May lipstick ka dyan. Sabay mo na parang ko. Wow, sabihin na, nabaliw na. Sabi, ay. Di ba na lang, hindi ka naman dito sa bahay. Tapos pag job, para maglakad ka ng ano, nakatalikod muna. Ganun. Tapos, pagtako ka ng pang-babae talaga. Gayet na kami nung muna. Ang ano ko sana nakaano sa kapit. Tapos nakapag-babatay. Tapos, siyempre, amin ka ni Miss mo. Video ka. Simula sa legs pataas. Tapos sa mukha mo. Ganun. Ay, ganun ang dali. Ganun naman yung dati tayo. Pasok mo. Matatawa tayo dito ang sisilig kasi yun. Sisilip na yan. Hindi. Dapat kakaiba na hindi mo ginagawa. Thank you, Dal. Thank you so much. Ano lang yan. Kailangan mo i-survive mo na yung first 4 days. Gawin mo na dapat yung gawin. Kailangan. Oo. Pag nakasurvive ka, at least, may chance ka, buhay ka pa eh. So, 5 to 10 days na naman, sa views, ka na nalit. Isip ka na naman yung ano, pag nakaisip ako, bigay ko sa'yo. Ganun lang. Thank you so much. Ganun ba? Sige. Gawin mo, huwag ka mag-hesitate kasi opportunity mo na yan. Kasi mga susunod na, matagal na naman. Kailangan talaga. Kaya gusto ko tong ano eh, na may gawa akong video. Talaga kung mapanood mo yun, mapapayak ka. Grabe ang gulol ko. Sobrang tuwa ko. Sigaw ako kagabi eh. Nung tinawag ako pangalawa, sigaw ako eh. Sabi ko, grabe. Oo. Inaano ko lang to sa live ko lagi, binabanggit na makasali. Grabe man to. Baka talagang sinusubukan ako ni Idol kasi marami ako nakakasama rito nang nagba-vlog din na mga dito sa Novaliches, sila Tatay Robin. Marami na kami nag-aano rito eh, nagba-vlog eh. Kaya sunod papasokin ko sa'yo. Ayun nga si Grace, yung sinabi niya na may problema yung yung kanyang channel. Sinabi ko sa kanya mag-message ka kay Idol Bidogs. Ewan ko kung nakausap mo yun. May na-chat sa akin, namatog na kayo. May hinihingi ako eh. Hindi pa na-screenshot, baka busy. Sige, Dol. Maraming salamat. Oo. Sige. Thank you so much. Ay, good. Ingat. Thank you so much. Tama yung ginawa. Yung ano ni Idol. Kailangan makagawa ko ng vlog ng ganun. Umaga yung dress, tapos hapon yung galapero. Okay. Isang ng video lang pala isang araw. Pwede mo gawa ng ano. Umaga yung dress, tapos sa hapon yung diaper. Wala kang video gaper, dapat. May maano ko naman na taga-video na maayos. Nasaan na yung dress? Ano kung dress dyan? Kaya ano natin? Wala mo lang kung dress dyan doon. Ano ba? Sabi mo meron. Sir Bidog shout out. Mark Jo, nakaubos ka ba ng paninda mo kanina?
May natira konti, mga 4 na tumpok Chito Gutierrez. Sir Chito. Loy, Daniel Poson, baka nakatulog na. Sir Chito Gutierrez, may premier Angelica ng madaling araw. Aray ka. Shout out. 8 viewers, shout out po. Kausap po si Idol Videos, guys. Wala ka bang ano dyan? Dress? Wado the baby. Wado the baby. Wado the baby. Pwede na yun. Ayun mo, baba mo. Labahin. Mas Maria. Bunny. Pag-sabi ka na. Mali ko ba? Huwag mo ko... Hello? Huwag mo ko interviewin para di masira buhay mo MGW. Hindi. Facebook baby. Hindi naman. Facebook baby. Man. Si Chef tayo ng blessing, bumabalik agad. Kaya thank tayo kay Lord. Morning. Morning. Good night. Good morning. Lang ka lang. 6 viewers at 34 thumbs up, shout out. Tulungan niyo ako mga kawaray. Tulungan niyo ako maka-reach ng subscribers. Oh, I swear. Lahat, dalawa? Thank you. Mga hermano, shout out. Buenos dias, guys. 50,000. 50,000 bucks. 50,000. Agad tumpok. Tumpok ng tumpok. Ah, 50 lang, Ping. Opo. Chito Gutierrez. 50 lang, ma'am. Kinakabahan ka ba kanina sa pag-update ni Idol kung magkano 50 lang to, 50. ang pinagawa sa inyo? Oo, siyempre. 50,000 pa naman, pahihirapan ako nun. Pero pag 10,000, Sa inyo lang. siguro, mayroon naman, kakayanin naman siguro. Hindi ko lang sure, pero try natin. 50 lang, te. 50, te. Oh. Yun na, 50 lang, 50, tumpok. Mais kayo dyan, mais kayo dyan. 50 lang, guys, 50 lang. Matamis na mais. Kaya yon 10K sa loob ng 5 days. 4 days lang po, 4 days. Tindero, sweet. Sa loob ng 4 days lang po. Chito. Sir Chito. Sa loob lang ng 4 days. Uy, 50 lang, 50. Bili na, huwag na kayo mahiya. Ilan tayo ng vlog, guys. Kailangan natin mag-vlog mga kumaray. Tabahan natin mga vlog kasi 4 days lang po. Sa loob ng 4 days, kailangan maka 1, 2, 3, 4 hanggang 4. Sabi ni Idol. Kailangan magawan. makukuha natin pero tatay natin. No problem, mag-out. Wala tayong magagawa kung mag-out tayo. Challenge yun. Kailangan natin subukan. Pilitan natin ang pag-vlog. Tayo mag-vlog sa atin. Alright. Tulungan nyo ako. Okay, so suporta sa akin na kung wala tayong mangyayari sa atin yan. Suportahan nyo ako guys sa aking journey. Basta hindi tayo susuko, hindi tayo purong sa kanyang pa-challenge. Laban, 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 Pilipino, saan man sa mundo. Laban, kahit hindi ganun tayo kilala. Mga kalaban
natin kanuto, kabungot, step, kabugoy, kuyatang, angke. Ay tayo dyan. Kanstar, si Chokes parang kasali din. Sino mga kasali sa challenge? Taaw, kilalang mga vlogger. Tagulan yung nag-ano baliches. Sarap pakiramdam kagabi nung matawag ako ng from Novaliches, Earth Valenzuela. Shoutout sa iyo, Mark Yuwaray TV. Kasali ka sa challenge. Sana ma-reach mo yung kung ano man ang rules, kaya nga, mga kawaray, sama-sama tayo sa laban. Thank you, Kuya Almer. Sabi ko, aray ko. Pero laban, kahit wala tayong views. Ako na yung phone. Mala. Likod. Nanonood pala si, naka-video pala si Chef. Ayan lang, wala akong, hindi yan may kasya sa iyo. Oo. Hindi ako kasya. Raining. Ayan, yung fitted. Ito, violet. Ay, ito pwede. It's raining. Fitted yung itlog. Ay, susort naman ako. Set mo? Kuya Almer, thank you so much. Sasabay ko. Hi, dito. Hi, dito. Ay, ay, for the points. Kwenta lang, 50. Kwenta lang po. Boss, 50 lang, boss. Hindi na. Kwenta lang po, 50. Alright. Aray ka, mais. Mais kayo dyan, mais kayo dyan. Kita lang. Kwenta lang. Sorry ko kay, sir. 14 minutes lang. Palipad na lang sa'yo bukas yung price ko. Mais. Bukan. Ganda. Magpapalipad pa. Hindi mo na kunin. Wag. Ikas mo na lang. Pabak. Ibawas ko sa iyo. Sana rin. Ipapalipad yan. Hindi mo, wag na. Solution. Hi guys. Kwenta lang tayo, 50. Mga 50 lang, boss. Mais. Mais ka. Mga papa. Nandito si Waray. Ang sarap ko ngayon. Dilaan niyo ko. Aray ka. Elmer Ogay. Subukan mo rin. Sali tayo bali sa challenge. Grabe. Grace, ang lakas ng litson. Challenge pang October. Ano? Lindol? May lindol ba dyan, ano? Sa Baby Boy? Basta wag mong kalimutan mag-update ng revenue mo. Meron or wala para walang kick out. Oo. B-Boy, ba't yung may lindol ba dyan? Naku, ingat ka saan kay B-Boy. Oh, lindol. Uy, naku. Delikado. 5.8, malakas yun. Mais, ma'am. Sabis, ma'am.
Ha? sabihin pa lang ako sa'yo, Kim. Ingat sa kay Biboy. Subscribe ka na sa YouTube ko. Manood ka sa, pagdating ng October 1, start ng Ang bulbul ko lumalabas. kasi kasali ako sa challenge na isip. Biboy, ilang segundo? Uy, nakasubscribe na pala yan. Matagal na subukan ang bahay kung matibay. Matagal, Mark. Uy, naku, ingat ka sa kay Biboy. Si nanay, ha? No? Nagising. Nagsigawan mga kapatid. Kapitbahay namin. Naku. Yan. Ingat kayo dyan, ingat. Kwenta lang, 50. Boss, 50 lang, boss. Bilang ka lang, boss. Bawa na kayo, boss. Bawa na. Diyos mío, Marimardo. Kwenta lang, 50. Aray ka. Aginaw. Pumisihin natin, guys. Mga ano natin dyan, mga tropa. Biboy, baka may aftershock pa yan. Ingat kayo sangkay. Shoutout, boss. Huwag mo magpagkampante. Mahirap na. Meron pa rin ba? Play mo lang. Thank you, mga boss Nano. Kung mag-ano tayo dyan, mga kuwari sa mga tropa natin. Ang nakakatakot. Shoutout, good morning. Meron akong favor sa'yo, boss. Saluhin mo kung bakit. Ang storm surge. Naku. Kasali ako sa challenge. Cebu ng Central ng Lindol 6.7. Naku. Laki. Subscribe ka naman. Wait lang, may papakita ko sa'yo. Ganon ba, Biboy? Alerto lang kayo. Dino! Dino! Biboy TV boom, Lindol lang yan. Mas matibay ka sa kanila kaya tiwala lang kay Lord. Always pray, Biboy. Yes, Biboy. Naku. Swerte mo talaga, Sangkay. Kung hindi pa napagawa ang bahay ko, malamang bumagsak na sa sobrang tagal na at lakas ng lindol. Yeah, Elmer. Ingat, Sangkay, Biboy, ha.
Buti Biboy, nagawa na yung bahay mo, sabi ni Inoy. Oo. Kung hindi, yari talaga. Yun, sabi Bandung. Ulit naman itong mark natin. Kasunod na yan, kasunod na. Mga kawaray, mga subscriber natin yan, mga tropa natin. 50,000 views sa loob ng 4 na araw. Kahirapan. Pero, tatry ko lang. Kaya kasunod na yung akin yan. Tama yun. Iwan ka na pambili, madali na lang yan. Ikaw pambili, dalawa na yun. Yan na, yan na. Yan na, kunyong, yan na. Yan. Yan. Yan na, kunyong. Wala akong pera nga. Sa lahat ng i-upload ko, play nyo guys, ha? Para makilala tayo rito. Diba? Oh, diba? Yan. Napansin ako dyan, nung nagbigay ako ng karitong kay Kuya Johnson Wax. Kaya sabi ko, diba? Ganito ba Alin? Ikaw po. Pag na tuloy tayo sa may start complete yung 50,000, gagawa tayo ng ano. Yan na. Yan na yun. Tapos na ako dyan. Kasi pangalaw. 50,000, gagawa. Complete yung 50,000. May start complete yung 50,000, gagawa tayo ng ano. Yan na. Yan na yun. Tapos Alfredo Mix Vlog Harang. Ay, thank you sir Alfredo. Guys. Hi Alfredo. Sorry na Arnel ha. How? Thank you. Boss Kunyong. Tama ko Ray. Pinakita natin kila Boss Kunyong yung ano natin, yung video. Boss Michael. Nag-YouTube ka Kel, di ba? Tagal na. Subscribe naman ko Kel. Okay lang yun. Magkano ba bayad? Ano ba ito? Sana lang ito. YouTube. It's a flower Ano sa YouTube? Oo. Nakasubscribe ka na pala. Tagal na yun dyan. Mga kawaray, itong subscriber natin din siya si Michael. Supportahan mo ko Gil ha. Tagal lang ako konti. Supportahan mo ko Gil sa akin. Nakapasok na yun sa akin. Tatay Robin 2.0. Tutok lang ako. Ay, subscribe Thank ka na you. yung video. Kasali Sir ako sa challenge Alfredo, niya. thank you so much. Sniper. Kaso ang hirap, 50,000 views sa loob ng 4 na araw. Kaya nag-iingan nyo ka. Wow! Ilang ba? Kaya paringgan nga mga kwaray. Uy, pira! Hindi sa'yo to. Tinggal. Hindi sa'yo yan. Iingan nyo tayo guys ng ating mga kaibigan dyan sa YT. Ay sa mga ano natin. Boss Kulot! Shout out! Mas kulot, panoorin mo yung video ko ha. Kasi sasali ako sa October 1. Ha? Papanoorin lang pala eh. Panoorin mo, play mo lang. Hindi yung scandal. Play mo lang. Panoorin mo, play mo lang. Dino. Hindi. Brachiosaurus. Dino. Magkasya pa kaya ito sa akin?
Hindi yung sandal natin. Sala kasi sa chat. Babay na, antok na ako. Sige lang, tatay, Kuya Elmer. Ingat po, ingat. Mami, alam mo naman yung kakulitan natin dito, may dahilan. Panoorin mo. October 1 start. Good luck. May naantok na ako. Sige lang, sige lang. Babay. Kailangan sa loob ng 4 na araw. Kaya ko kaya yun? Bahala na. Thank you, Lord. Ay, Ilan. Kwenta lang yan. Lang tayo, naging ganyo lang tayo na panoorin ng ating video mga kawaray. Yun. Gawin naman o. Mag-live ako madaling araw. MJW. Gawin naman o. Gawin naman o. Sige po. Buenas guys, buenas dias. Portahan niyo tayo guys sa aking YouTube channel. Mark Joy TV. Sana may manood ng mga customer ko. Aking pagbablog. Pero ito yung mami. Madam, saan po? Diba? Ito. Panoorin nyo guys ang aking YouTube channel. Yun, panoorin mo yung YouTube channel ko dyan ha. October 1 start. Yan po. O, dalawa nanay. Para pagpalihain tayo, mami. Bigyan tayo ng Ay, pare! Hindi ka muna! Tayo na. At dito na yung gwapo kong kaibigan. Nakasubscribe din dito mga kawaray si Boss BJ. Tayo Corimao sa Leyte. You guys, Corimao sa Leyte. na. At dito Corimao sa Leyte. Start na lang. yung Nakalain kasi siya, guys. Wala. Signal, wala. Ayun. Where is your... my city? Problem ko na ni Ana. Ayan, andyan si Dr. Andyan si Dr. sa mga nanalo, Josephine Marsos, gwapo kong kaibigan. Guys, mag-end na ako. Mag-end na ako. Maraming salamat po sa inyo guys. Bye-bye. Mag-end na ako. Bye-bye. End na tayo guys. Maraming salamat po sa lahat ng nagka-support sa ating. Thank you so much. Mag-end na ako. Bye-bye. Okay, Biboy, ingat po kayo dyan.